You're my only reason, you're my only truth. I need you like water, like breath, like rain. I need you like mercy from heaven's gate. There's a freedom in your arms that carries me through. I'm with you. Yun. Magandang morning mga kalingap. Maulan po ngayon sa Bicol. Ito po tayo sa pinagawa nating bahay kina April. Dala po kaming gamit. Andyan po. Ayan po. Hindi po alam ni na April na ang ganda ng boses. Ayan. Dito na muna. Ayan. Ito po yung ano. Ayan, magagamit na po nila. Paunti-unti po matatapos na. Hello. Ikaw yung kumakanta? Ang ganda ng boses mo talaga. Kala ko ano, kala ko radyo lang. Ganda ng boses. May dala kaming ano. Yan, para sa ano nyo. Ito. Ayan. Tangke. Salamat po, Sir Randy. Ayan. Galing kay Bro Benny. Ay, opo. Thank you po. Thank you po. Ano yung nagpa-practice kang magkanta? Hindi po, ano lang po, nagkakakanta. Kanino po? Hindi ko po kayo napansin. Kala ko po mga bata lang. Surprise. Thank you. Ayan, may kulay na ano, bintana na lang mga kalingap. Ayan, kamusta naman ang feeling? Ang saya-saya ko po sa Randy kasi di ko talaga kayo napansin, sir. Kasi nagkakanta po ako, di ko nakarinig na. Ang naririnig ko lang yung mga bata. Pero sila, may nagsasalita na po dito sa loob. Tapos may dala pa ninyo to, unexpected po, sir. Sobrang saya ko po kasi meron na, hindi na kami mahirapan magluto po sa ano po, sa ganyan. Ito yung nilulutuan nila. Mahal pati ang uling. Okay. Uling yan, uling lang. Thank you po. Kasya na yan dito, no? Kasya to? Kahit di ka, pagkakasyahin natin yan. Kasya yan, kasya. Oo. Oh, yan. Ay, grabe. Oh, happy na, happy ka na, happy. Po, masaya ko. Asa yung mga kapatid mo? Ito po isa sa kapatid ni ano, April na mahihain. Ayan na yung lutuan nyo, oh. Ang ginalagay na. Masaya ka man, may maganda na yung bahay nyo. Opo. May lutuan pa kayong maganda. Thank you po. Maraming salamat. Sobrang saya. Sobrang saya ko po. Ito. Ayan, magaling kakanta din ito si Doreen. Nasayaw po yan. Ay, nasayaw. Sige na, TikTok. Tapos ito, ba't nasa labas pa ito? Hindi po. Ay, kailangan putulan. Puputulan. O, sige. Okay lang. Para ano na, ang sunod pa mga ano po, mga kalingap, kutsyon. Ayan. Kailangan pa nila ng kutsyon. Si Mama Doris. At bintana. Ayan, papaspatan. Makakalitan. At may county din tayong ano. Ayan, paribon cutting natin. Ito mga kalingap. Pwede man na ata itong iparibon cutting. Pwede na ata itong paribon cutting. Ito pa po, kailangan ng pintura yung ating mga ano, plywood. Ayan mga kalingap yung pabahay natin. Yan, at nakayanan ng ating channel at ng sponsor. Maganda na ano? Opo. Nasa, at least yung CR, meron pa yung CR. Nagagamit na po namin. Oo. Ano po kami na, nag-CR, naliligo. Pag, ano po, kapag may klase po, ano, hindi na kami na, ano pa dyan po. Kasi dyan po kami minsan naliligo ay, nakikita po minsan po, may mga
Siyempre, Tao. yung mga kapitbahay po, nakikita ko kami ng kaya, minsan na iilang ko ako kaya gustong Oo, siyempre. Opo, siyempre po, babae po kayo. Tapos, Oo. may tumitingin po sa akin. Kaya, Bakit? Baka wala ka man damit. hindi po, meron po. Ah. Ako minsan nakakahiya man. Ay, pag kumbaga ano, siyempre, Kaya, o ngayon, ano ka na ngayon? Ano na po, comfortable na kasi wala, may ano na ba na po. Nagagamit Tago niya na na. po yung pagligo ko po. Kaya masayang-masaya po ako. Buwelo na pati, pag Oo. kuskus. Nakakalo. Buwelo. Dito ka daw, April, para ano, against the light ka dyan eh. Kaya ano po, malaking pasasalamat ko po sa inyo po kasi natulungan niyo po kami sa pagpagawa po ng bahay namin, Sir Alvin. Tsaka sa mga ano na din po, sa mga nag-sponsor po, sa mga walang sawang tumutulong po sa amin. Maraming salamat po sa inyo kasi kung hindi po dahil sa tulong na binibigay niyo po sa amin, hindi po mabubuo itong bahay po namin. Ano, Kaya galing. maraming salamat po. At syempre, ano, yan po yung nakayanan namin ng sponsor at ng ating channel. At maganda na kahit pa paano, no? Hindi masyadong malaki, hindi din Kasi na po maliit. para sa ano namin, sa kami pong ano, magkakapatid, tsaka si mama po. Kaming lima. Siguro happy na din si papa mo ngayon, Opo, no? siguro po. Kasi kung ano po, kung nanonood siya, sobrang saya na po yun sigurado. Kasi pangarap niya po talagang magbigyan kami ng komportable tahanan po. Kaya sobrang saya ko po kasi natupad niyo po yung maraming salamat po, Sir Alvin. Yan naman kasi ang pangarap ng ano, ng isang tatay sa kanyang pamilya. Mabigyan kayo ng maayos na tirahan, komportable, pag nag-uulan, hindi kayo mababasa. Opo, hindi na po tugbilin magpunta sa vacation o sa barangay. Ay, oo, ano? Para pag may Pag bagyo, malakas ang opo, ano. na ano po yung bahay namin dati. Kaya po na ano na po siya, kabinit na po. Oh, maganda po ito kaya yung bahay niyo kasi naka-elevate po ito ng mga ano, elevate po siya. Hindi po siya papasukin ng baha. Oh, mataas po. Ayan, importante yan kasi medyo bahain din ata dito sa lugar niyo. Opo, bahay. Mababa po ang ano dito. Diyan po, dito nabaha po. Mababa po ang dito. Kaya dito po ang anuhan ng baha. Kumusta yung dati yung bahay? Dito Ayan. pa? Ano pa? Kunti pang ano, kunting tiyaga pa tayo. Kunting tiyaga na lang dito, ha? Ano? Pero at least yung CR, nagagamit Opo, yun na. nagamit po namin. Kasi wala pa tayong bintana. Papasok ata natin. Nasaan pala yung tito mo na ano, may kakilalang ano, nasukat? I-sliding na natin to. I-sliding na natin yung bintana Ay, niya. talaga po. Salamat po. I-sliding na lang natin para maganda. Salamat po, Sir. Oo. Salamat po. Para yung ginagano yung kagaya kinagkamay ko. O, di ba? Ang ganda yan. Yan, ganyan talaga pag binibless ng Lord. Na ano, siksik, liglig at umaapaw. Thank you po, Sir. Sa- Parang ano, may gusto kang sabihin na di mo masabi. Ano ba yun? ano, ano lang po yun, pasasalamat lang po. Pasasalamat Kasi, lang. Hindi ko po talaga yung, in-expect na kami ng ganito po. Ganito yung buhay namin dahil po sa inyo po. Kaya maraming salamat, Sir Alvin, sa lahat po ng binibigay niyong blessings po sa amin. Kay Lord po, syempre, kasi siya po yung gumawa ng paraan po para matulungan niyo po kami. Tapos sa mga ano na rin po, sa mga nag-sponsor po, sa mga tumutulong pa rin po, walang sawang tumutulong po sa amin. Ano po, maraming salamat po sa pagbibigay po ng sponsor po na sa akin po. Tsaka sa inyo po, Sir Alvin, kasi kayo po yung nagdadala ng mga bagay, mga gamit na pinabibigay ng mga sponsor. Kayo po yung nagiging may para maipadala po ito ng ano sa amin. Sa mga ano po, sa mga nag-sponsor po, sa mga tumutulong po sa akin, kay Kalingap Alvin, sa inyo pong mga nag-sponsor po, para sa inyo po itong kantang. I don't need a lot of things, I can get by with nothing. With all the blessings life can bring,
I've always needed something, but I got all I want when it comes to loving. You're my only reason, you're my only truth. I need you like water, like breath, like rain. I need you like mercy from heaven's gate. There's a freedom in your arms that carries me through. I'm with you. Oh. Yun. Grabe po, ang galing ng boses ni April. No? Galing. Maraming salamat, Sir Alvin. Pag lalo mo siguro pag nag-ano ka. O, ano nangyari sa'yo? Medyo nag-ano yung throat niya. Okay ka lang ba? Okay ka lang. Ganun. Hindi ka sumasali sa mga ano, para mas lalong ma-enhance. Malay mo, ma-discover ka. Pag may ano po, yung summer youth camp po, pag may ano po sa Kapitan, doon po, sumali po ako doon. Okay, nanalo ka man. Opo, nanalo po. Nanalo po kasi ano lang po kami. Ano po, 5 po, tapos 2 na lang kami naglaban ng ano, ng last round. Ang nanalo po kasi. Wow, congrats. Maganda talaga yung boses mo. Mas maganda, may enhance mo yan. Malay mo, meron kang ano, singing career. Wow. Sana nga po meron. Oh, di maganda yan. Ano. Try ko po yun. Pag may ano po. Sayang yung talent ko pag di mo Pag may opportunity pong ano, may singing contest, baka po makasali ako. Thank you practice, po sa practice. Yan. At talented ka naman. Thank you po. Ayan, okay na ata yung ano nyo. Opo. Burner. Ayan po, oh. Ayan na, makakapagluto na sila ng maayos, mga kalingap. May mga kulang lang po dito, yung mga pintura, tsaka ibang gamit pa po. Like floor mat. Floor mat po natin. At yan lang po yung nakayanan ng channel natin. At pag siguro lumakas po yung views natin, mas maganda na po yung next pabahay natin, mga kalingap. At nakayanan ng ating channel at sponsor. Pero happy ka na dito? Po, sobrang saya na po kasi. Sobrang happy. Opo. Ano naman po, hindi ko naman po ito in-expect. Tsaka hindi ko naman po in-expect na yung mas bongga po. Okay lang po ako sa simpleng bahay po, basta po may matutulugan po kami. Masaya na po ako doon, Sir Alvin. Ito simple pero rock. Nasaan pala si nanay? I'm duty po yun sa center. Duty siya sa center. Oo. Okay naman. Wala man tumutulo, ano? May tutulo. Doon sa luma. Konting taste na lang kayo dito ulit, ha? Yan. At ito, konting ano na lang po, papasukatan na namin nung bintana, yung sliding. Ayan po, at ito pa, meron pang sobra, galing din ulit kay Bro Benny yan. Ay, maraming salamat po, Bro Benny, sa pagbibigay po nito ng pang-allowance ko po. At saka sa sa lutuan po na ibinigay niyo po sa amin. Maraming salamat po. And thank you po kay Sir Alvin po. Ay, may lola. Kay Sir Alvin po, syempre sa pagdadala po dito ng mga bagay na binibigay po ng mga sponsor. Thank you po, and sa lahat po ng nagbibigay ng tulong para po mabuo po itong bahay. Konti na lang po mabubuo na po ito, kaya maraming salamat po. Ano na lang ito, bintana, konting gamit, floor mat, yan. Maraming salamat po sa pagbibigay po ng tulong ninyo po. And salamat po talaga sa lahat, sa inyo po, Sir Alvin. Lalo na po sa inyo, Sir Alvin, kasi kung hindi niyo talaga kami na titigil ka na sa pag-aaral. Hindi ko makakalimutan. Wala, makakagraduate na po ako. Sa Friday po, graduation na po namin. At congrats pala ulit, Kailan ang celebration yan? Hindi ko po alam. Maulan ngayon, basta pag natin, at least may konting celebration tayo. Thank you po. Yan. Salamat. Doon ka excited ata sa celebration eh. Salamat po. Maraming salamat. Basta nandito lang kami sa inyo, kami ni Ma'am Buena. Opo. Yan, kasi once na beneficiary namin, para tinuturing namin yan na pamilya. Hindi ka na sa amin iba. Maraming salamat sa
Sabi ka lang kung anong may mga problema ba. Maraming salamat po sir. Maraming salamat po ulit sa lahat ng nagbibigay po. Thank you po. Sige, God bless. God bless you po. At magpapaalam na din kami pansamantala. Salamat po.